Yo, what's up mga kapaps? Kamusta kayong lahat? Welcome back to my channel. Sa mga bago pa lang ay welcome sa aking channel. Huwag niyo kalimutan suportahan ang aking channel. Huwag niyo kalimutan i-click yung subscribe button para lagi kayong updated pagka may bago akong upload. Okay, so ngayon ay nakikita nyo naman sa ating title ay nag-rescue ako ng Toyota Innova na ayaw umandar, no? Pinuntan ako sa bahay at nakiusap sila na tingnan ko yung kanilang sasakyan dahil ayaw umandar. So, ang unang-una kong ginawa ay chinek ko muna yung kanilang battery voltage. Kasi kadalasan mga paps kapag ayaw umandar ng isang sasakyan ay low bat yung kanilang battery. At nung chinek ko nga yung voltage ng kanilang battery ay bagsak yung reading, no? Hindi umabot sa 12 volts, paps. So sa video nakikita ninyo hinihigpitan yung battery nila dahil ilalagay ko sana yung aking battery, pero yun lang, matangkad pala yung battery ko dun sa battery nila. Yun, nakita nyo yung reading, nasa 9.2 volts lang yung kanilang voltage. At sinabihan ko sila na baka meron silang naiwan na mga pinto, ganun, o mga ilaw na naiwang nakabukas, kaya na drain yung kanilang battery. Yung battery nila ay stock pa naman, yun nga lang ay may 2 taon na rin. Pero ngayon lang daw nagloko yan yung kanilang battery. Manual transmission pala ito. Usually kasi mga paps, yung battery ay ang life range ng mga yan usually nasa 2 to 4 years. Swerte na kayo pag umabot kayo ng 4 years or 5 years sa battery. Okay? So, yung battery natin maraming klase yan, no? Yung maintenance free battery, yung wala nang hindi na tinutubigan, tsaka yung maintenance battery. Kung makikita niyo dyan yung mga takip. Kapag may takip yung battery ninyo, ibig sabihin nun ano pa siya, tinutubigan pa. Yung maintenance battery pa siya, nilalagyan pa siya ng battery solution, yung electrolyte kung tawagin natin. Pero itong battery nila ay maintenance free na ito. At yun nga, pagka-check ko, na-discharge yung kanilang battery. Kasi may mga factors kasi yan yung pagkaka-discharge ng ating battery. Tulad na lang halimbawa ng mga parasitic loads ng sasakyan natin. Halimbawa lang yung orasan, ganyan, yung mga ilaw, yung mga immobilizer natin, ayan. So yun yung mga umuubos sa charge ng ating battery. So ngayon, dahil hindi kasya yung battery ko, ay susubukan ko na lang i-jump start. Ang problema nga lang, wala akong dalang jump starting cable, kaya ito yung remedyo na ginawa ko. So make sure lang na sa pagja-jump start mga paps ay positive to positive, negative to negative. Okay? So, napakasela nitong mga bagong sasakyan ngayon kasi meron silang mga fusible link na pwedeng bumigay at bibigay talaga yon kapag nabaliktad nyo yung polarity ng battery. Napakaselan at napakamahal din. Napakamahal ng fusible link. Buo na po yun na papalitan kapag bumigay. So, gumamit na lang ako dyan ng tools na screwdriver at saka yung hand tool na 10mm para may start yung ating makina, para sa ganun ay mapaandar na nila yung kanilang sasakyan. At yun nga, umandar nga din yung sasakyan. So talagang battery lang yung problema nung Toyota Innova na ito. At sinabihan ko na rin sila, in-advise ko na sila na dapat ay bago nila iwan or ilock yung sasakyan, ay lagi nilang i-check kung nakalock ba o nakasara lahat ng kanilang mga pinto, nakasara yung o naka-off yung kanilang dome light, mga ganun, no? So dahil kahit maliit lang na bumbilya mga paps yung mga yon, kapag naiwan yung magdamag ay uubusin nila yung charge nung inyong battery. Ayan, so lagi kong ginagawa ito sa lahat ng aking mga nire-repair na related sa battery. Chine-check ko lagi yung battery voltage kapag umaandar na. At good indication naman dahil nasa 13.7 volts at naka-idle pa lang yung makina natin. So good yung charging system nila.
At yung dashboard nila, chinik ko rin. Wala namang kung ano-anong warning lights. Yung lumabas doon. Wala naman. Okay naman. So may na-drain lang dito dahil mayroon sigurong hindi na isara na maigi na pinto. At yung indicator ng pinto ay umiilaw yon buong magdamag. So 13.7 volts, very good voltage yan. At pag nire-revolution yan ay umabot yan ng mga 14.5 to 14.7, which is good indication. At the same time mga paps, chinek ko na rin yung kanilang mga fluids. Ayan, in-explain ko na rin sa kanila yung iba't ibang fluid ng kanilang makina, tulad ng washer fluid, ayan, yung kanilang brake fluid. Chinek ko na rin yung level, pati na rin yung kanilang coolant at yung power steering fluid. Ayan. So, maganda rin, check nyo yung mga yan bago kayo magbiyahe para iwas abala. At kung nagbawas man, pwede namang dagdagan yung mga yan, no? Pwedeng dagdagan yan. Basta pares lang dun sa kung anong nakalagay. Or, mas the best, kapag nagpa-maintain kayo ay request nyo na lang din na padagdagan yung mga yan kapag nagpa-service kayo sa casa. So, itong ginawa ko dito, rescue operation sa bahay nila. Kamag-anak ko lang din yung may-ari na ito. Nagpatulong sila sa akin. Kasi may emergency silang lakad at kailangan nilang gamitin yung sasakyan. And advice ko rin sila na kung talagang wala nang kung sakaling maulit yung ganon at hindi na talaga makarga yung battery, ay battery na rin talaga yung pwedeng maging problema ng sasakyan. Okay? So yan, balik lang namin yung clamp ng battery. So ganun lang mga paps, pagka nagka-problema yung sasakyan ninyo, ayaw mag-start, check nyo yung battery voltage, napaka-importante ng voltmeter. Check nyo din yung tunog ng starter kung dumediretso ba. Mag-check nyo naman yun kung malakas yung battery ninyo sa tunog pa lang ng starter. Kapag magaspang, dire-diretso na malakas yung battery niya. Pero pag tik-tik sound lang yung tunog, yun, mahina na yung battery. Indication na yun na hindi na good yung voltage, mababa na yung voltage ng ating battery. So yun lang, no? Ibalik lang namin yung battery ng aking Corolla na ginamit namin. Buti na lang oversize yung battery ko, 2SM. Nakaya niyang paandarin tong Toyota Innova. So ganun lang mga paps. Sana meron kayong natutunan dito sa ating video. At kung gusto nyo ng mga ganitong video pa, huwag nyo kalimutang i-click yung subscribe button. Sama nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Marami pa akong i-upload, kaya antabayanan nyo lang. Abang nyo yung aking mga uploads. Mag-upload ako tungkol sa sasakyan, sa motor, yung mga experience ko sa mga pag-aayos, may encounter ko, i-share ko sa inyo lahat para just in case na ganun din yung case ng mga sasakyan nyo, mga motor nyo, ay pwede nyo ring gamitin. At libre lang yan. Libre lang. Free na yan na tutorial natin. Okay? So paglalagay ng battery, no, unahin nyo lagi yung positive at ihuli nyo yung negative. Kapag nagtatanggal naman, unahin nyo tanggalin yung negative at huli nyo tatanggalin yung positive para maiwasan natin yung short circuit dahil napakalaking damage yan kapag naapektuhan yung ating computer box, lalo na sa mga naka-computer box na. Huwag nyong i-short yan. Yung iba kasi tinitest nila yung battery nila, short nila yung positive negative. Wag nyong i-short yan. Okay lang yan kung nakatanggal yung battery nyo, pero kung nakalagay lahat yan, wag. At saka hindi rin advisable kasi yun na gawin sa battery. Yung short circuit, masisira yung cells natin ng unti-unti kapag lagi nating ginaganon. Ayan, so made in Italy na lang yung aking bracket dyan, no? Niremedyo na lang namin yan para hindi umaalog yung battery. So yun lang mga paps, maraming salamat. God bless, ingat lagi tayo ngayon at hindi pa rin nasusolve yung problema natin sa pandemic. Salamat!